I-share ko sa inyo kung paano natin palutungin yung balat ng lechon. Kahit medyo matagal ng luto or kahit ilagay pa natin sa ref, malutong pa rin. I-share ko din po sa inyo kung paano natin palasahin yung loob ng lechon. Kasi karamihan po sa atin, gusto lang natin yung balat ng lechon. Pero dito sa lechon na to, kahit saang part ka kumuha ng lechon, malasa at saka masarap. So, wag niyo pong i-skip yung video para mapanood niyo po lahat kung paano po yung proseso. Audio Jungle. Sa pagtanggal ng balahibo ng baboy, dapat sakto lang yung init. Hindi yung kumukulo para hindi malapnos yung balat at mas madaling kuskusin. Ito ang sikreto kung bakit malasa at masarap ang loob na lechon. Hindi lang yung balat kasi sumisiksik yung flavor dahil tinutusok bawat sulok at naluluto din ng maigi sa loob. Binibiyak din yung buto sa gitna para mas lalo lumasa yung flavor sa loob ng lechon.
Ito yung mga ingredients na kailangan natin para sa lechon baboy. So, yung onion leaves. Ito. Onion. Kahit anong klaseng onion. Onion na white or red. Pwede po yun. Lemon. Margarine. Garlic. Saka yung pino na paminta. Asin. And betchin. So, konti lang din itong ilalagay. Saka yung sibuyas. Kahit anong hiwa niyan. Basta mahiwa lang yung sibuyas. Nangangamoy na yung bawang, sibuyas, paminta. Pati yung onion leaves, maamoy na. Sa sibuyas. Bawang, halo-halo paminta, sibuyas, kalamansi. So, manghihialo nila. Sa 35 kilos na baboy, kailangan ng 2 sakong uling. Ang ginagamit naman sa pagsindi ay papel or karton lang. Pag gasolina kasi, kailangan pang matanggal ang amoy bago isa lang ang baboy. Yan na lahat yung ingredients na nakaprepare kanina at ilalagay po yan lahat. Sa pagtatahi naman, kailangan talagang maayos para hindi tumulo yung katas ng flavor sa loob ng lechon. Yung sa uling, dapat hindi nakatapat sa baboy para hindi mabigla yung pagkakaluto ng balat. Ito yung ginamit na pantusok sa baboy. Kailangan tusukin para hindi lumobo at pumutok ang balat nito. So yung kanina, kung napansin niyo yung uling medyo malapit sa baboy. Nung hindi pa siya naluluto. So ngayon, nag golden brown na siya. Nilayo na yung mga uling para hindi siya masunog. Tsaka maluto sa loob. Kasi dito pa lang sa akin ang init na. Para na akong nilitsulit ang init ko. After 1 hour, ganito na yung itsura. So, kala mo luto na, pero sa loob hindi pa yan. Ang init.
Lumalabas na yung mantika niya. Ang daming mantika. Oh. Pwede na kayang tumiking. Kuya, wala kang pinapahid dyan? Wala. So, wala siyang pinapahid. Ganyan lang siya. Bakit mo nilagay niya sa taas? Pinapapula. Pinapapula. Para pumula siya. Kulang. Kulang pa sa pula yan. Pero mga isang oras pa. Para maluto hanggang loob. So, si Kuya kasi, 27 years na siyang naglilitsyon. Kaya kabisado niya na yung pagluluto ng litsyon. Saka maglinis siyang maglinis ng baboy ng parang luto na sa, luto na sa labas. Hindi pa yan. Ang init. Sa paglilitsyon po natin, kailangan natin i-check yung oras para matansya po natin yung loob ng baboy kung luto na. Kasi minsan ang akala po natin, pag ganyan mga itsura, luto na yung baboy kasi sa labas, makikita mo parang luto na. Pero sa loob po niyan, hindi pa. Yan. According po kay Kuya Ronald, sabi po niya, mga 35 kilos below. And so, dapat 2 hours po yun sa paglilitsyon ha. Pag nasa 36 to 45 kilos naman po, pag live weight po yun ha. Live weight, 36 to 45 kilos. Ang oras po ng paglilitsyon is 2.5 hours. Pero pag naman po, nasa 45 up, yan, mga abutin po yun ng 3 hours. Para yung loob po ng baboy, maluto po talaga. Tanungin po natin si Kuya Ronald kung ano po yung sikreto na sinasabi niya kung bakit kahit abutin daw ng 3 months, malutong pa rin yung lechon. Ano ba sikreto, Kuya? Natural lang. Natural lang. So, siya, kahit abutin siya ng 3 buwan sa ref, crispy pa rin. Anong meron? Bakit? Wala? Basta lang siya. Natural lang siya. So, ganun pa rin siya, crispy pa rin siya kahit nasa ref na. So, natural, ibig sabihin, wala siya kasing pinapahid si Kuya. So, crispy pa rin siya kahit ilagay mo sa ref. So, kung ano yung pagkakaluto dito, kung ano yung pagkaka-crispy, ganun pa rin daw yung sabi ni Kuya Ronald, malutong pa rin siya. Bango! Sarap kainin Sarap papakain. Na siya. Ang laki niyan, Kuya. Malit lang. Ay, isa pa. Yan. Init. Ang lasa. Crispy. Tikman nyo na, oh. Lechon ni Unal. So, malutong talaga siya, oh. Yan, oh. Sarap. So, ganito yung ginagawa ni Kuya. Binabalot niya. Balot niya ng karton. Para pag nagbiyahe kami mamaya, ayos pa. Mainit-init pa siya, oh. Crispy, nagmamantika, oh. Dito yung mantika. Lumabas na yung mantika niya. So, i-chop na po natin para makita na natin yung loob. Lumabas yung oh, yan. Mantika. Ayan, oh, mainit-init pa. Yan, ang sarap. Crispy, crispy.